Good day mga kaspero. For today's vlog, magna-night dive tayo ngayon. So kasama ko si Master Danny. Dalawa lang kami at lalangoy lang kami mga kaspero. Kasi merong bagyo at delikado pag magdala tayo ng bangka at may bantay. Kasi merong balita na natamaan ng kidlat. Kaya mas gawin nating safety yung ating kasamahan mga kaspero. At ito ang ating buhay na mano sa gabing ito mga kaspero, isang pusit or lambor. Ayan, meron agad tayong pang buhay na mano at syempre pang ulam na ito mga kaspero. Ang next nating napana mga kaspero, isang goldfish o mas kilalang manitis mga kaspero. Ito yung masarap na isda at mabilis din itong piliin ng namimili sa atin mga kaspero. At itong mga kaspero, isang mamahaling isda. Ayan, isang lonar tail grouper o mas kilala dito sa amin na banahan mga kaspero. Ang laki nito, mga mahigit 1 kilo ito mga kaspero. So bali nabenta natin yan ng 350 per kilo or 400. Padahan. At ito naman mga kaspero, nakakita ako ng isang tiger eel, muray eel mga kaspero. Ang laki nito, halos 4 na kilo. Kaya pinana ko yan kasi masarap yan gataan. At syempre paborito yan ng ating suking namimili mga kaspero.
Bali ito mga kaspero, nakakita tayo isang manitis o goldfish. Pero nung tinignan ko sa taas, may nakita ako ditong surgeon fish. Mas malaki itong surgeon fish kaya ito yung pinili ko. Ayan, tinamaan natin yan sa ulo. Ayan, na headshot. Mas malaki ito kaysa goldfish eh. Kaya ito yung pinili natin. At ito mga kaspero, isang pugita. Nakakita tayo ng pugita. Ayan, malaki ito, nasa 3 kilo. At papanain natin yan kasi maraming bumibili ng pugita ngayon. Ayan, so nadala agad natin yan kasi tinamaan sa ulo, sa gitna ng mata. Pag dyan kasi tinamaan yan mga kaspero, hindi yan na makakalaban. Easy to catch lang yan. Pag hila mo, sabay agad yan. Then ito mga kaspero, sunod-sunod na yung pana natin ng manitis. Kasi sa spot na to maraming manitis. At yung iba yung mga torsilyo o mas kilalang baby barracuda. So marami tayong nahuling ganyan at barracuda mga kaspero.
Yun, nakakita tayo ng dalawang rabbit fish. I-try natin kung tatamaan natin itong dalawa na to. Ayan, timing ayun. Sa pool mga kaspero, dalawa. Ayan, ang ganda ng tama. Lechon silang dalawa mga kaspero. Medyo malakas kasi yung pana natin. At itong mga kaspero, bali paahon na kami, uwi na sana. Habang lumalangoy kami patabi, may nakita akong bato. At nung sinilip ko yung bato, meron isang parrot fish akong nakita. Tapos sa gilid, nandoon yung pugita. Ayan mga kaspero, tingnan nyo yung pugita. Yun yung parrot sa gilid. Pero ito yung papanain natin, itong pugita. Ayan, so bali naka 3 piraso tayong pugita ngayon mga kaspero. Bali, ito na yung mga nahuli natin mga kaspero. Nakita nyo naman lahat ng pinana ko. At nandyan yan lahat mga kaspero. Isang Lonar tail grouper, muray eel, yung mga surgeon fish, at saka mga torsilyo or barakuda, at mga rabbit fish. Meron pa akong napana na pusit mga kaspero nung mismong nasa tabi na tayo. Halos 2 tipa na lang, tatayo na tayo, pero nakakita pa tayo ng pusit. At ayan, napana natin mga kaspero. Dito na tayo nagtatapos sa ating video mga kaspero. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. At sa mga silent viewer natin mga kaspero, ayan, paki-subscribe yung channel natin para kayo ay updated sa ating mga video. At higit sa lahat, lalong makatulong sa ating mga kaspero. Ayan, maraming salamat and God bless you all mga kaspero. Dive safe po tayo lagi. Bye bye.